Marhay na hapon, Bicol Lancia! This is your day 3 of the Bicol Cup Batanduanes. Brought to you by Congressman Sadico Watnapo Bicol Portales. Katalog na kasunod pa. We welcome you everyone inside of the Rock Sports Complex for our quadruple header matchup in our elimination round battle. For our second game, we'll be having Team Virak versus Team Karamuran. And for the first fight of Team Karamuran, wearing jersey number 1, point guard, Leonardo Malagi. Wearing jersey number 4, shooting guard, Andy Sural. Wearing jersey number 21, small forward, Ryan Rosas. Wearing jersey number 16, power forward, Sammy Fuentes. And wearing jersey number 25, center, James Solero. Head coach for Team Karamuran, Mr. Winston Araujo. And for the first five of Team Virak. Wearing jersey number 4, point guard, Ryan Regalado. Wearing jersey number 11, shooting guard, Jerry Carate. Wearing jersey number 5, small forward, Kirman Nagi. Wearing jersey number 25, power forward, PJ O'Connor. Wearing jersey number 18, center, Christopher Taupa. For the head coach of Team Virak, Professor Zefri Abrazado. And of the shooting officials for this booking, Crew Chief Jay Muhammad, number 1, Ronald Chimacera, and number 2, Johnny Bernard. This is your Bicol Cup Batanduanes. Magandang hapon basketball fans, magandang hapon mga kasurog. We are back. Labanang Karamuran versus Powerhouse Team Virak dito sa ating Day 3 ng Ako Bicol Cup. Katanduanes hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katawag na, kasunod pa. The name is John Bachiller. Kasama ang aking partner na si Coach Molsevi. Coach, magandang hapon sa iyo. Yes, magandang hapon partner. So ito lang nga, pasadahan natin muna. Ito ang ating first five for Team Virak. We have Regalado, Ternate, Taupa, Manlangit, and Ducor. And sa Karamuran naman, we have Manlangit, Sural, Solero, Rosas, and Fuentes, partner. So magandang hapon po sa inyong lahat. This is the second game of our purple header ngayong hapon. So Virak versus Karamuran, partner. Yes, tama ka dyan. Watch out. Marami tayong noticeable players dito. Si Ryan Regalado also played sa pro ranks. And watch out daw, sabi ni Coach Palo, this number 11 guy, Jeric Ternate, can shoot the lights out. And syempre off the bench, si Tabuso. And dito sa Karamuran naman, alam naman natin si Andy Sural, the usual suspects. And syempre, ang number 25 na center nila si Solero James. Kerman Langit misses the 3-point bomb. Ayan na si Andy Sural. Gives the ball to Manlangit, guarded by Regalado. Ayan na si Manlangit, top of the key 3. Kaboom! Finds the bottom of the net. And that opens our scoring with a 3-point bomb galing dito kay Manlangit. Ternate, thinking 3. Manlangit swings the ball to Regalado. 10 seconds remaining sa kanilang shot clock. Ternate, corner 3. Kaboom! Grabe, partner. As early as first quarter, sagutan kagad tayo. Yan na si Rosas. Guarded by Manlangit. One-on-one. Rosas. In and out dribble. Fouling his way. Blocked by Kerman Langit. Andy Sural. James Soler against the much taller number 19 na si Taupa. And Soler connects for 2. So dito magandang matchup ito, partner, for Solero. Ito si Taupa, partner. So I think dadaanin ni Solero ito sa bilis itong si Taupa, partner, dito sa game ito. Yes, Ternate again. Corner 3. Back-to-back threes for Ternate.
Napakagandang bitaw, napakagandang stroke with that follow through. Talagang alam mong papasok. Yes, yan na si Manlangit Leonardo. One-on-one against number 25 na si PJ Ducor. Solero against Taupa. 9 seconds remaining. Taupa with a good defensive stop. Rosas with the spin. Pero naantala niya ang galaw dahil nabantayan siya ni Ryan Regalado. We have 3 seconds remaining sa kanila shot clock. And the possession nasa Karamuran. So tingnan natin partner ang magiging adjustments itong mga taga-Karamuran kasi nagtatao itong Team Virac dito partner at the early stage of the game. And beating the buzzer is Andy Sural with that pull-up jumper. Ternate again, all alone for 2. Grabe yung court vision isang Ryan Regalado. Despite outnumbered talagang naibato niya pa yung pasa. And yung 8 points ng Virac partner, galing lahat kay Ternate. Yes, tama ka dyan. Pero sabi, anong sinasabi 8 points? Muntik na maging 10 points pero nandun si Manlangit to intercept the pass. Manlangit gives the ball to Andy Sural and di nahawakan ang bola ni Fuentes Mark. Kaya ang bola mapupunta sa mga naka-white shirts. So medyo mayroon pang medyo nagmamadali pa itong mga kupunan natin dito sa first quarter partner. So titingnan natin kung anong magiging adjustments nila pagdating dito sa 7-minute mark nitong ating laro. Yes, possession will remain sa Team Karamuran. Kita mo partner ang haba ng galamay na si Kierman Langit. Kierman Langit, as you all know, is part of Kamsur Express. Yes. Right now, pero hindi ko alam kung still nasa lineup pa siya. Pero still, what an experience ang mapasama sa isang pro league na gano'n. Ayan na si Rosas against Regalado. Rosas. Yan ang dapat ang gawin ni Rosas as early as now. Talagang kailangan niya maging aggressive. Dahil nung huli talaga medyo kinapos siya sa scoring. So ito ang pagkakataon para mapakita niya kung anong tunay na laro niya. Rosas gives the ball to Manlangit. Solero, top of the key, one-on-one against Taupa. Crosses over. Solero, hands it off to Soler. Sural pala, rather. Fuentes sa ilalim. Foul number 4, Ryan Regalado. Substitution. Second personal foul, second team foul. Ay na partner ang sinasabi ko sa iyo. Second personal foul on Regalado partner. Si Sherwin Tabuso, veteran. And yun na nga, talagang he played for Albay Leg. So, tingnan natin if yung magandang outing niya sa Albay Leg ay magpapatuloy pa rin. So ito na si Tabuso partner. Manlangit attacks with the fake. Muntik na pumasok ang tira. Tabuso with the board. Ternate for 3. No good. Tabuso secures the possession. Taupa. Short jumper. So itong Tabuso partner, nasa 40s na ito, no? Yes, tama ka dyan. Nasa 40s na. Ternate hesitates. Ternate with the floater, no good. Kierman Langit with the kalawit rebound. Ternate again, shoots the 3. Misses the shot. Manlangit flies. Grabe partner. Diyan magaling si Manlangit partner, open court. Yes, tama. Ayan na si Tabuso. Giving up instructions sa kanyang mga teammates. Tabuso. Intercepted. Manlangit is ahead all alone. Easy 2. And at Tabuso against the much younger na si Manlangit. Ternate. Binigay kay Tabuso. At the post. What a pass partner. Good two-man game on the part of Taupa to number 25 na si PJ Ducor. And the score is tied at 12 apiece with 4 minutes and 52 seconds remaining sa ating laro. Andy Sorial. Sural was fouled and that is the first foul ng ating laro. So bola mananatili.
Yan na si Justoni Evangelista, pinasok na. In replace of number 16 na si Fuentes. Another substitution, si Taupa linabas, pinasok si number 0 na si Razal Jap. 14 seconds to shoot. Manlangit, 10 seconds dribbling, gives the ball to Rosas. Rosas attacks, and he was fouled by Docor. That's a good sign on the part of Karamuran, partner. Ito nagiging at the early stage of the game, nagiging aggressive itong si Rosas, partner, which is medyo wala nung nakaraang game nila. So maganda itong pinapakita dito ni Rosas, partner. Yes, tama ka. Rosas na pinsan ni Derrick Rose, sabi ni Yes. Coach Paul Sepe. Tingnan natin kung ang free throws ay makakonvert na still. Isa sa mga Waterloo or weaknesses nitong si Rosas, yung outside shooting, medyo suspect sa kanya. But still, tingnan natin if mag-a-adjust siya sa larong ito and makascore ng malaki-laki. substitution. Another substitution. Number 8 from Birak, pinasok na. Si Esmandi Jake, pinalitan ang leading scorer so far ng Birak na si Tarnate. Buenchempo gives the ball to all alone. Is Kierman Langit. What a good ball movement, partner. Grabe. Maganda yung play na yon, partner, para mabasag yung 3-2. 3-2 defense na ginagawa nitong mga taga-Karamuran. Buenchempo sa ilalim. Operating inside. Gives the ball to Kier. Grabe, partner. Ang haba ng kamay ng isang Kierman Langit. Ayun na si Tabuso with the steal. Tabuso attacks, hangs in midair. No good. Ayun na, 2 against 1. Manlangit gives the ball to Andy Soral. Nabitawan ang bola sa akin ng partner. Dapat binigay niya na noong una pa lang na tingin niya kay Soral kasi for sure ibabalik naman ni Soral sa kanya yon. Sigurado yan. And we have a first time out ng ating laro galing sa Team Karamuran, and the score is 16-13 in favor of Virac with 3 minutes and 43 seconds sa ating first quarter. But that kind of basketball, partner, na pinapakita nitong Virac, medyo mas compose sila compare dito sa Karamuran. Sabi nga natin, mas madaming veterano itong Team Virac na ito. But again, yung score natin, napakadikit, partner, 16-13 in favor of Virac. Yes, tama ka dyan. Medyo organisado at systematic ang meron dito sa Virac. Pero itong Karamuran naman natin, alam naman natin na they have a tendency to win games. Kaya tingnan natin with the leadership of Rosas and James Solero. Tingnan natin kung ano magiging outcome ng larong ito. Yan na si Tabuso, a very big and veteran point guard para dito sa Virac. Binigay kay number 8 na si Esmanda. Rasal operating inside with the spin. Rasal, no good. Malangit with the Kalabit rebound and the follow-away jumper. No good. Tabuso, in and out. Nakuha ni Tabuso kanyang rebound. Finally, Sherwin Tabuso makes his first bucket sa ating laro. Yan si Rosas looking for his teammates. Binigay kay number 13 na Salamenya. Salamenya, Evangelista sa ilalim. Follow-away jumper, no good. Manlangit collects the board. Tabuso, binigay kay Buenchempo. Flies and scores for 2. So again, partner, wala pa rin naging adjustments itong Team Karamuran dito sa pinapakitang depensa nitong mga taga-Virac, partner. Grabe, partner. Again, that's Kierman Langit with that offensive rebound. Yes, tama ka dyan. Si Manlangit pa galaw-galaw lang sa ilalim, but still very effective itong Kaliwete, the number 5 from Team Virac. What a shot, partner.
by Ryan Rosas over the defender na si Kierman Langit, but still he manages to finish that beautiful shot. Buenchempo, binigay kay Esmanda, baseline jumper, no good. Rosas is ahead, binigay kay number 28, kaso mistes ang tira ni Salvidar Faraon. Ayan na si Esmande. Grabe yung seal na ginawa doon ni Rasal dito kay James Solero. And now, nasa free throw line siya. So that's a foul on Solero. First personal foul for Steve Foul. Timeout, Team Iraq. So again, 7-point lead nitong mga taga-Virac partners. So maganda ang pinapakita, pag may opportunity itong mga taga-Virac to make a transition, talagang pinapasa nila yung bola na yun. So ayun na nga partner. So mayroon muna tayong report mula kay Regine sa ating courtside. Regine, anong balita dyan? Pasok. Maraming salamat Coach Paul at Coach Jan. Good afternoon mga kasurog. This is Regine, one of your courtside reporters for today's match-up between Team Virac at Team Karamuran. Kagabi nga ay napanood natin ng isang mainit na bakbakan kung saan tayo ay nagkaroon ng overtime game between Team Karamuran at Team Baras. Natalo man ay hindi pa rin nawawala ng pag-asa ang Team Karamuran at ngayon ay lalaban silang muli sa kupunan ng Team Virac. Ayon sa head coach ng Karamuran na si Coach Winston Araojo ay matinding kalaban di umano ang Team Virac, pero tatapatan daw nila ito ng sipag at liksi sa paglalaro. Payo pa ni Coach Winston sa players niya na alisin ang nerbiyos, siguraduhin na maipasok ang bola at tiwala sa kakampi. Dagdag pa nga niya ay lumaban lang at ipakita ang best. Yan ang update mula dito sa courtside. Balik sa inyo, Coach Paul at Coach Jan. Yes, maraming salamat. Yun na nga, ipakita lang ang kanilang best. And syempre, alam naman natin, this Virac squad is a very loaded and talented squad. Kaya alam naman natin, kaya-kaya nila mag-adjust in any situation. Yes, partner. So ayan na nga, ito na yung pressure na pinapakita nito mga taga-Virac partner. Yes, kaso natawagan ng foul itong si Jam Rasal. Napaka-aggressive naman partner ng depensa na yon. So yon, penalty na itong mga taga-Virac dito partner. Yes, napaaga sa penalty with 1 minute and 37 seconds remaining. Salvidar Faraon is in the line, shooting 2. Kung mapapansin nyo, itong si Salvidar, isa din sa mga strict shooter nitong dito sa Karamuran partner nung kagabi. Talagang tatlong sunod-sunod ang binitawan nito. And si Tabuso, a very steady point guard. Signaling a play, binigay kay Razal. Razal, care again with a 100 fall-away jumper. Ang bola mananatili sa naman ng white shirts. By the way, donning the white and blue jerseys are Team Virac. Ito naman ang violet and white ang ating Karamuran. Si Tabuso gives the ball to Buenchempo. Corner 3. Short. Nakuha ni Solero ang bola. Ayun na naman. Salvidar. And may bagong pasok dito sa side ng Karamuran. Si Oro Brigado, a veteran also, is inserted in the lineup. Nahuli si Salamenya na nakahapak sa linya. Another turnover partner. Medyo it's killing them right now. So talagang they have to limit their turnovers in order for them to make a stop and makalamang dito sa larong ito. Buenchempo. That's an offensive foul. Nahuli siya ng partner. May konting tulak doon sa... Medyo alam niya na. Alam niya na after niya bitawan yung bola. Alam niya na talaga matatawagan siya ng offensive foul. Salamenya. Salvidar looking for... Salamenya with attacking the defense using the left hand. Misses the shot. James Soler sa ilalim. And I guess it's not
Sa baba pa daw nung na-foul itong si James Solero. But still, nasa free throw line siya. Yes, partner, kasi nga nasa penalty na itong mga taga-Verac, partner. And partner, kinalabit ako ng aking kaibigan na si Iris. Ito pa lang si Sherwin Tabuso is 43 years Yes. old na partner but still playing. Kung makikita mo Competitive naman, league. parang nasa 34 lang. Baliktad din natin. So, partner, kita mo naman yung build talagang kung gaano alagaan yung mga Kondisyon, player. Kondisyon. kondisyon. Kaya talagang kudos to this veteran guard from Verac City. He also played for Albay Leg sa Tabaco City. So talagang Okay. suki na rin ng ating mga liga. So tingnan natin kung anong mapapakita nila. Pero sabi ng isang veterano, speaking si Robregado Randy, committed rebound and nasa free throw line din siya to shoot 2. Foul number 8, James Monday. Second personal foul. So again, medyo talagang foul after foul itong mga taga-Verac dito, partner. So yun naman dapat i-capitalize sana nitong mga taga-Karamuran, kaso they are keep on missing sa free throw line. And yun na nga natawagin ng lane violation itong si James Solero. Kanina nag-free throw si Robregado, kinakausap, tinatrash talk ni Sherwin Tabuso na hindi daw makakapasok. And nangyari na nga talagang, yun ang mga di natin matatawarang Experience. experience talaga sa loob ng court. Kaya kudos to this guy. Yan na si Tabuso. Attacks Tabuso using the glass. Misses the shot. Yun na naman sana si Kierman Langit. Buen tempo. Nakakuha ng tempo. Binigay kay Tabuso. Buket. Sherwin Tabuso. Yan na si Suarez. Binigay kay Robregado. Napalakas ang pasa. With 1.8 seconds remaining sa ating laro. Alam mo, partner, maganda sana yung mga gustong gawin itong mga taga-Karamuran, no? Push that ball talaga pag may opportunity. Pero medyo na-excite naman sila when it comes to fast breaks. Hindi nila napapasa ng mabuti. So, yun ang dapat nilang i-adjust, partner, siguro. Although they want that primary offense kaagad, pero dapat maging sure sila dun sa mga passes nila. Yes, tama ka dyan. That ends our first quarter with a score of 25-18. Ang high-scoring first quarter pagdating dito sa Verac. Pinumpisahan ng dalawang 3 points si Jeric Ternate. And siyempre yun na patapos ng ating quarter. Si Tabuso shoot 2 jumpers that increase the lead to 7 by Verac. Yes, maganda kasi, partner, yung pinapakita na depensa nitong mga taga-Verac, yung man-to-man defense na until now, tinitingnan natin kung ano yung magiging adjustments nito ni Coach Winston Araujo dito sa Team Karamuran, partner. So as we can see, Ternate opening that quarter with 8 big points, partner. So back-to-back 3-pointer and a layup. So ayun, tingnan natin kung ano pa ang mga contribute nito ni Ternate dito sa kanyang kupunan na Team Verac. And on the other end naman, itong aggressiveness nito ni Rosas and Miss James Solero. Tingnan natin kung ano naman maibibigay nito sa kanilang kupunan na Karamuran. Yes, tama. Makaabangan natin ang ating second quarter. And syempre, nag-chat ang aking anak na si Juan Carlos and si Franco Miguel. Batiin ko na sila, pati si mami nila, si Nicole Marie. Hi sa inyong tatlo and thank you for supporting and watching Bicol Cup dito sa Catanduanes. Yes, partner. And ito, pasadahan ko yung mga leading scorer natin nung nung first quarter for Team Verac. We have Kierman Langit with 6 points and Ternate with 8 points. Sa kabila naman, we have Van Langit with 7, Solero with 3. So yan, partner, ang ating mga leading scorer dun sa quarter na yun. Ayan na si Ternate, hindi pa tapos. He has 3 3-pointers right now. But we are just in the second quarter. So talagang umingiti siya. Alam niya, pag bitaw pa lang, pasok na. Ayan na si Bara. Up and under, nahuli. Andy, Sural, block by Francisco. Bara gives the ball to Andy. Ryan Rosas rather. And nahisahan ni number 29 na si Telierba Joderic. Itong si Ryan Regalado ay ang bola mananatili sa Karamuran.
Medyo magulo yung inbound play na ginawa nitong mga taga-Karamuran doon, partner. Let's see kung ano ang gagawin dito at the other hand sa offense naman itong mga taga-Birak. Francisco attacks, kicks it out. Tarnate 4-3. Bang! He is feeling it! Grabe, napakagandang gising. And hindi lang talaga, yun talaga yung laro nito ni Tarnate, partner. Napakaganda ng stroke niya sa 3-point. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Bara, nahihirapan. Manlangit, hesitates. Follow-away jumper, no good. Ayan na, ang white shirts tumatakbo. Francisco, binigay kay Ternate. No good. Bara collects the board. Waits for his teammates, binigay kay Manlangit. Manlangit against Regalado. Ryan Rosas for 3, fakes. What a good defense by Taupa against Ryan Rosas. Rosas should take that shot, partner. Talagang para at least yung defender talaga hindi lang siya inaabangan, nalulusot siya. Yes, partner. Pero kaso nga yung nga sinasabi natin, bihira na tumira sa labas itong si Rosas, partner. Yes, tama ka dyan. Ayan si Taupa, nabitawan ng bola. Bara with the steal. Ayan na, Telerva with the turnover. Andy Sural drains the 3, makes the 3. 3 points, Andy Sural. I guess that is the first bucket of Andy Sural sa ating laro, if I'm not mistaken. Yes, Yun na nga, kailangan na scoring nitong isang Andy Sural. Ayan na si Taupa. Regalado, binalik kay Taupa. Taupa powering his way inside. Grabe, partner. Christopher Taupa. Grabe, Talaga ang gustong gawin pa nila kanina pa. Maibigay ang bola kay Taupa, partner, kasi sabi nga natin, napakalaki nito. As we can see that replay, gandang galaw, partner. Gandang recognition, Yes. mababa yung depensa, binigay sa kanya, and that's an easy 2 for him. And good pass din kay Ryan Regalado. He is being patient. Nakadalawang balik na yung bola Yes. sa kanya. But still, alam niya, may mismatch. So talagang kailangan i-capitalize at makascore itong si Taupa sa ilalim. Rosa swings the ball to Manlangit against Regalado. Manlangit for 3. Short. Taupa. Francisco is ahead against Andy Sural. Francisco, nabitawan ng bola. Sayang, partner. Grabe. Open sana si Ternate Yes. again na naman sa corner, partner. So that's a turnover na part of the Birak. Now, tingnan natin itong mga taga-Karamuran kung anong gagawin dito sa pinapakitang man-to-man defense nitong mga taga-Birak. Bara with a crossover against number 24, Black. Bara again, short jumper. No good. Taupa secures the board. Grabe. Laki. Binigay kay Francisco. Outlets to Regalado. Regalado gives some alternate. Corner 3 again. No good. Andy Sural with the board. Ternate, nabitawan ng bola. But still, he recovers. Ternate, follow-away jumper. Easy. So medyo walang bawi yung mga taga-Karamuran dito, partner. At I think 2 minutes walang bawi. Ternate. Grabe, partner. Ang bilis. At ang galaw nitong si... At medyo may nai-inlove dito sa 3 points itong mga taga-Karamuran, partner. And hindi nila na-convert. So dapat hanap sila ng ibang magandang tira dyan. And pinasok ulit si number 28 na si Salvidar. Again, siguro to add scoring dahil medyo this is a 4-point lead na on the part of Birak and mahirap talagang mabaon dito sa first half kasi talagang alam naman natin this veteran squad na Birak is here to win. Ayan si Regalado, corner 3, tinamaan ng butiki. Ryan Rosas is rushing. Rosas flies, natapikan ni Francisco. And natawagan ng foul ang kanyang defender.
Pero maganda din ang pinapakita pa rin ito ni Rosas partner. Talagang he is keep on attacking yung paint. Talaga gusto niya mag-foul beat itong mga taga Virac. So, ang nakikita natin, medyo siya lang ang nagiging aggressive dito when it comes to offense for Team Karamuran. Yes, tama ka dyan kasi medyo limited yung minutes ni James Solero dito on the side of Karamuran. Hindi natin alam kung ano ang plano ng coach. So, tingnan natin if sa mga susunod na minuto, magpapile up ang scoring dito si Ryan Rosas. Sarmiento with the board, gives the ball to Francisco. The score is 22-35 with 5 minutes and 38 seconds remaining dito sa ating first half. Regalado against Salvidar. Francisco. May pick na binigay si Sarmiento. Gandang pasa sana pero natapik with 4 seconds remaining sa kanilang shot clock. So that's a triangle play on the inbound. Grabe. Naipasok niya na pa. Over the outstretched arms sa kanyang defender. Grabe. Very composed si Andy Soral talaga. Hindi pinapakawalan nito si Francisco. Salvidar, Evangelista is at the post. Andy Soral swings the ball to Ryan Rosas. Good shot. Good defense on the part of Regalado, but better offense ang pinakita this time ni Ryan Rosas. What a pass. Sarmiento with a follow away, misses the shot. Ryan Rosas secures the possession. And si Andy Soral waiting for his teammates. Humihingi ng pick. 13 seconds remaining sa kanilang shot clock. Soral swings the ball to Salvidar with a fake. Crosses over. Salvidar, step back jumper. Short. Nakuha ni Francisco ang bola. Francisco to Ternate. Tinira pa partner sa kabila. Talagang dukot sa kabila partner. So magandang nagiging resulta nitong man-to-man defense na pinapakita nitong mga taga-Virac partner dito sa ating second quarter. Yes, this is just the first half. Kaya tingnan natin kung ano magiging resulta. Air ball galing kay Rosas. E naman si Bucor. Francisco is ahead. Ternate 4-3 again. Short on that, pero nandun si number 24 to rescue. Francisco, short stab. Bukit. And Kala ko papasok na naman partner yung 3 points ni Ternate. And meron tayong update galing sa ating courtside reporter na si Miss Danica. Danica, take it away. Magandang hapon mga kasurog. My name is Danica Garcia, your courtside reporter for today's ball game. Halatang halata naman sa unang sabak pa lang sa first period ng game hanggang ngayon na second game ay talagang ang lakas ng depensa ng mga team players of Team Virac at alam na alam nila ang tamang strategy para depensahan ang bola ng kalaban. According to their assistant coach, Coach John Winston Janela, individually in good condition ang grupo at almost a month na din nakapag-practice para pagandaan ng Ako Bicol Cup Catanduanes 2023. Nabanggit din niya na pinag-aralan nilang mabuti ang magiging sistema nila, lalo na sa offense at defense, at hopefully ma-execute daw nila ngayong araw sa magiging matchup battle game between Team Karamorana. At isa rin daw sa magiging edge nila ay ang kanilang isang import player at ang veteran players na nakapaglaro na sa mga well-known commercial games na makakatulong sa kupunan para maipanalo ang laban na ito. Ayan muna ang latest happening dito sa courtside ng Team Virac. Back to you, Coach Paul and Coach John. Yes, maraming salamat, Miss Danica, sa update. And yun na nga, sinasabi natin talagang itong Virac squad is a veteran squad. Nakapaglaro na sa pro ranks and other commercial leagues talaga. Kaya pakakabangan natin itong team na ito. And maganda din yung partner, yung preparation of course nitong kupunan na ito. Kasi sabi nga nila almost a month sila nag-prepare dito sa larong ito. Kaya maganda ang nagiging resulta dito partner sa game natin na ito. So
titingnan natin kung ano pa maibibigay nitong mga taga-Virac partner dito sa game na ito kasi napakaganda na nilalaro nila. Yes, tama ka dyan talaga. Sa lahat naman, preparation is the key in every team talaga. So, kung well prepared ka na, veteran ka pa, at talagang experience, what more can you ask? Kaya na si Kier Manlangit loses the ball. Nabitawan ni Kier, sayang yon. Tabuso, wala. Soral now, partner. Ang ganda ng rebound ng Soral. Manlangit. Sural for 3. Short. Ayun na. So, dalawang Tabuso ang nasa hardcourt ngayon. Hindi natin alam kung magkaano sila. Yan na si Docor. Block by James Solero. Andy Soral. Na-foul ni Sherwin Tabuso. Tingnan natin kung both teams sa two team fouls pa lang. So, malayo pa sa penalty situation. First personal foul, second team foul. Sural attacks. Gives the ball to Manlangit. 16 seconds sa kanila shot clock. Andy Sural against Kier. Sural for 3. Kabam! Ayun na si Manlangit. Gives the ball to Gwen Chempo. Medyo kanina pa nabibitawan ni Kier Manlangit ang bola, pero still sayang ng partner. 2 against 1. Hindi lang nila convert and nakapag-turnover pa sila. Yes, partner. Kaya dapat wag maging careless dito, partner, itong mga taga-Virac. Kasi alam naman natin na itong mga taga-Karamuran ay talagang may possibility na makabalik dito sa larong ito. That's again a sorry miss from Manlangit, partner. What a block by Docor. Out of bounds. Save ball. Again, the score is 30-41. This is just an 11-point lead with 1 minute and 27 seconds remaining sa ating first half. 17 seconds to shoot. And a Solero. Baseline jumper, no good. Traveling violation. Natawagan ng traveling si Bernard Sural. Again, that's a traveling violation, partner, on the part of Sural. Yes, partner. Medyo nagmamadali dito, partner, itong mga kupunan natin. Mukhang may pupuntahan sila. I guess talaga yung pressure dito sa ating liga. Iba din talaga. Kaya you have to perform well. Ayan si Manlangit again. That's a good steal on the part of Manlangit, partner. Parang yung mga defenders na may bagong pasok talaga, parang tingin nila sa player na fresh, parang Candy na agawan ng bata na agawan ng Candy, kaya talagang inagawan kaagad itong si Manlangit, si Tabuso. I think they will review, partner, yung last sequence na yon kasi they will siguro review if talagang may play sa bola, partner. So, titingnan natin kung anong itatawag nating mga referee. So, I think that's a regular foul lang, partner, dito. On Tabuso. On review, number 13 of Team Virac, Jay Tabuso, ordinary foul. Manlangit shooting 2. That's good for Manlangit on the first throw, partner.
medyo napatagal ang ating second quarter dahil puro free throws ang nangyari, and syempre talagang very aggressive din sila pagdating sa defensive side. So talagang every foul nasa shooting situation. Yes, partner. Pero kung makikita mo, partner, 11-point lead lang itong Kalamangan, itong mga taga Virac dito. Narinig na tayo, dinagdagan ni Kierman Langit. So 13 points ang abante nitong mga taga Virac. Manlangit. Gives the ball to James Solero. Solero. Andy Sural. Swings the ball to Sural. Sural with a crossover. Takes it out to his brother, Andy Cabon. The shot clock is off. And the score is 33-43. This is just a 10-point lead. Yan na si Manlangit. Looks at the clock. Reads his defender. Pinigay kay Tabuso. Tabuso. Pinigay kay Buenchempo. Matik yan. And that ends our first half. Talagang hindi na natumunog yung buzzer. That ends our first half. With the score of 33-43 in favor of Virac. And what an exciting first half, partner. Yes, partner. So this is just, I think, that basket will count. So that's a 10-point lead, or I can say that is a 12-point lead kasi kanina 10 ang Kalamangan. Tingnan natin kung babasket ba yun, partner, yung basket na yun for Buenchempo, yung last basket. But again, this is a very exciting ball game pa rin. This anybody's ball game, partner, just a 10-point or 12-point lead or 10-point lead. So magbabalik tayo, partner, sa mga action pa dito sa labanang Karamuran versus Virac, partner. So magbabalik po kami. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Mii
Easy Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawak Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawak Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building. Buraguis Elementary School, Multipurpose Building. San Roque, Multipurpose Building. Buena Vista, Multipurpose Building. Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabak ni Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building. Buraguis Elementary School, Multipurpose Building. San Roque, Multipurpose Building. Buena Vista, Multipurpose Building. Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabak ni Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Ako Bicol Cup, Katang Juanes is brought to you by Congressman Salico ang Ako Bicol Fortaleza. Katabang na kasurog pa. Yes, magandang hapon ulit. We are back sa laban ng Karamuran versus Virac. First half was dominated by Virac because of total team effort, and yung Karamuran naman talagang marami silang turnovers that led the scoring for Team Virac. Yes, partner. So, as early nga nung ating first half, partner, talagang naka man-to-man defense na itong mga taga-Virac dito against sa Karamuran. And again, titingnan natin, partner, kung ano magiging adjustments nitong mga taga-Karamuran dito when it comes dyan sa Manayan. And again, sinagot na nga tayo nitong two-man game ito ni Solero at ni Sural na magandang pinapakita kahit nung nakaraang game, partner. Yes, talaga si Sural, talagang kitang-kita sa kanyang mga mata na gustong-gusto niya manalo sa larong ito. And si Taupa against Solero. Taupa powering his way, block by Solero. Taupa. Napakagandang matchup nito, partner. Solero and Taupa. So, as you can see, talagang hindi nagbaback down dito si James Solero kahit napakalaki nito ni Taupa, partner. 7 seconds to shoot. Si Regalado against Alvidar. Humihingi ng pick. Regalado. Gandang galaw. Very patient, very accurate itong galaw na isang Ryan Regalado. Alam niyang may advantage siya pagdating sa experience, kaya dinahandahan niya Yes, itong mga partner. defenders ng Karamuran. So, on the part of Karamuran, partner, good counter on their part. Talagang kanina nagtatao-tao itong mga taga-Virac, and then sinagot nila ng ganong ding depensa pagdating dito sa third quarter. Short on that free throw is Ryan Regalado. And Alvidar faking a three. Binigay kay Sural. Swings the ball to Manlangit. 15 seconds sa kanilang shot clock. Manlangit against Manlangit. Manlangit step back three. No good, pero naunahan ni James Solero. Itong si Taupa, medyo dinagdagan ng acting jump, kaya na-sell yung tawag. And bola, mga nanatili pa rin sa mga naka-violet shirts. Alam natin naman ito na si James Solero, partner. Talagang dito mag-give up dyan sa rebounding na yan, partner, kahit medyo malaki yung defender niya. So again, partner, sabi nga natin, hindi dapat maging careless itong mga taga-Virac kasi kayang-kaya nitong Karamuran bumalik dito sa game na ito, partner. And tingnan mo naman, 4 na lang ang kalamangan nitong mga taga-Virac. Tarnate, corner three. No good. Kierman Langit with the board and a putback. And scores for 2. Yan na si Andy Sural manning the point against Ryan Regalado. Sural may pick na binibigay si Andy. 10 seconds to shoot. Patient move sana. Kaso hindi pumasok ang tira.
Ryan Regalado with a turnover and nakasalo ng ating fan. So binalik ang bola ulit sa Karamuran side. Sural, may pick na galing kay Tellerba. 15 seconds sa kanila shot clock. James Solero with the spin. Block. Tellerba following, no good. Ayan na siya. Ternate Jeric, ginugulo ni Andy Sural. Salvidar against two defenders. Tellerba gives the ball to Manlangit. Floater. No good, and huli si Andy Sural na tinulak si number 25 na si PJ Nocoren. Meron tayong report sa ating courtside reporter na si Miss Regine. Miss Regine, anong atin dyan? Maraming salamat Coach Jen at Coach Paul. Nagbabalik muli dito sa courtside. Because of the physical advantage and good chemistry sa court ng Team Virac, ay medyo naghihirapan na makahabol ang puntos ng Team Karamuran. Gayunpaman ay kitang-kita pa rin ang pagpupursige ng Team Karamuran na makahabol at maipanalo pa rin ang larong ito. Ayon nga kay Coach Winston Araojo ay ginagawa nila ang best nila at para rin mabigyan ng magandang laro ang mga manonood. Nalalayo man raw ang puntos ay di raw sila bibigay hanggat di pa tapos ang game. Yan ang update mula dito sa courtside. Balik sa inyo Coach Paul at Coach Jen. Yes, maraming salamat sa iyo. Regine sa update, and yun na nga. Kumakatok na ulit sa Karamuran sa Virac with a 4-point lead na lang as high of 10 kanina or 11. So alam naman natin yung tendency talaga ng Karamuran to makabalik sa mga laro ay malakas. Kaya tingnan natin. So binalik na dito partner si Rosas dito sa game na ito. Steal for Salvidar. That's an easy 2 for him, partner. So maganda pinapakita nitong defense nitong mga taga Karamuran dito, partner. So dalawa na lang ang kalamangan, partner. Medyo napatawag ng timeout si Coach Sidfrey Abrasaldo dahil medyo magulo ang flow ng offensa and yung set plays nila. Yun nga yung sinasabi natin, partner. Yung magiging adjustments nitong mga taga Karamuran, and yun na nga yung pagpalit nila ng depensa from a zone to man. So titingnan natin kung ready ba yung Virac doon sa defense na yun na pinapakita nitong mga taga Karamuran. So again, sabi nga natin, partner, ang basketball is battle of counter yan. Talagang pag magaling kang kumounter, talagang makakabalik ka sa laro. So yun ang ginagawa ngayon nitong mga taga Karamuran dito sa larong ito. Yes, tama ka dyan. We should read it and react. Yung tema ng ating laro talaga lagi. So yung mga adjustment ng coaches talaga very vital pagdating dito sa mga larong ito. What a shot, partner. Tabuso still very competitive despite the age. Pero alam mo naman, partner, usually yung mga veteranong ganyan, patira-tira na lang sa labas. Pero still, talaga, kita mo naman kung gaano lumulusot itong si Sherwin Tabuso. Ayan na, another steal. Tabuso is ahead. Tabuso flies, challenging the defense of Rosas Buencempo. Kuha ang Chempo and scores for 2. Salvidar, corner 3, no good. Regalado with the board. Binigay. Buencempo. Naagaw. Solero ang bola. Rosas against Manlangit. Rosas with a crossover. Ilang susi talaga. You just keep on attacking talaga para at least makuha mo yung rhythm. Kasi despite alam naman natin Waterloo or medyo weakness ni Rosas ang outside shooting. Kaya still, magandang galaw pinakita ni Rosas doon. Yes, partner. And yun ay ikatatlo na foul ni Regalado, partner, on that sequence. So, there's a shooting foul. So, ayan. Nasa free throw line si Rosas and he sank the first one, partner. This is just a 5-point lead and a chance na mabawasan dito sa free throw. And now, 3-point lead. 4
4-point lead para dito sa mga naka-white shirts. Regalado. What a pass partner kay Docor. Kita mo naman kung gaano kalaking point guard tong si Ryan Regalado. Talagang mismatch yung kanyang bantay. Kaya nag-double, kaya na-open itong si PJ Docor with an easy 2. A block for Tabuso. Ayan na si Tabuso. What a crossover partner! Hindi mo aakalain sa edad niya na gano'n. Grabe partner talaga. At napailing doon si Coach Pau. Oo. Nakita niya kasi kalaban niya pa yan dati sa commercial leagues at now still the Sherwin Tabuso is still playing a high-level basketball. Grabe yung crossover na yun. So napatawag doon ng timeout itong mga taga-Karamuran partner. So ayun na naman, balik na naman sa 8 ang kalamangan itong mga taga-Virac. Yes, if you're free talaga, you can drop by here sa Virac Sports Complex. Marami pang bakanting upuan. Pero still, napupuno na siya paunti-unti dahil alam naman natin this is Sunday. Pwede tayo mag-celebrate dito ng Family Day. Yes, partner. If you're free, kasama yung mga pamilya mo, pwede kayo manood and mag-cheer, lalong-lalo na yung mga players na naglalaro today. Isama nyo yung pamilya nyo at manood kayo ng live dito sa Virac Sports Complex. Manlangit against Docor PJ. Era si Manlangit, top of the key, crosses over. Natapikan, pero nakuha ulit. James Solero, talagang maalat pa. And natapilok itong si tingnan natin kung yes, partner, medyo mali ata yung bagsak doon yes. ni James Solero. Yun lang, I guess. That's a big development, partner, on the part of Karamuran. 19 seconds to shoot. What a good inbound play on the side of Virac. Alam nila, partner. Yun nga, sabi nga, 1 month preparation. Yun, magandang ano na yun, magandang cushion na yun para dito sa laro nila na talagang alam nila yung gagawin pagdating sa loob ng court. And another big development, kaya medyo nanalasa kagad doon dahil nga nawala si Solero. Yes, kaya si Docor talagang easily scores for 2. And si Tabuso, another board. Tabuso gives the ball to Ryan Regalado. A steady point guard. Buenchempo is open for 3. Attacks Buenchempo using his body. No good. Kierman Langit secures the possession. Sherwin Tabuso for 3. Short. Tabuso attacks, drops it up to Buenchempo and scores for 2. Good play on the part of Tabuso and Buenchempo. Chempong-chempo naman talaga. Talaga. Chempong-chempo. Mga galaw nito ni Buenchempo. Kanina pa sa partner, panaka-naka lang sa ilalim. May score-score si Andy Sorel. Atake, gives the ball to Manlangit. 10 seconds remaining sa kanilang shot clock. Muntik nang natapikan ni Docor. It's same ball with 7 seconds remaining sa kanilang clock and 3 minutes and 21 seconds sa ating third quarter. Bara operating inside. Drops it up, sayang partner. Yun na mga sinasabi mo kanina pa na talagang yung mga patira na pag nakatalong ka na kasi wala ka ng ibang gagawin dyan. Talagang if you don't take that shot, dalawa lang yan. Turnover ang mangyayari. Yes, yan si Tabuso, guarded by Bara. Tabuso. Binigay sa ilalim kay Rasal. Ito partner si Tabuso sa edad niya. Mukhang pag tinitingnan mo parang hindi napapagod eh. Yes, partner talagang kung wala sa kondisyon ng mga bata, kaya pantalunin itong isang Sherwin. Tabuso. Ayan na si Ryan Regalado.
Binigay kay Buenchempo. Sneaks in and scores for 2. Grabe, partner. Don't look now. This is a 15-point lead. 14 rather. Yan na si Bara sa ilalim. Floater. Kaya number 13 na si Salamena misses the shot. Para doon si Salvidar to save the day for Karamuran. So, medyo nagpa-file up na dito, partner, itong Kalamangan. Tabuso, flies. Bara against Regalado. Bara for 3, no good. Regalado. Usable to Tabuso, flies. Grabe. Grabe, the ageless one. Sherwin Tabuso is on fire. Talagang kinakapitalize nila dito, partner, yung pagiging veterano. Yes, tama ka. Sa Albay leg, partner, talagang mukhang bibig ko na to si Sherwin Tabuso. Talaga, he played for Tabaco City. And despite yung kakampi niya doon, puro fresh legs and young ones. And talagang siya pa rin ang isa sa mga leading scorers ng Tabaco doon sa Albay leg. Yes, partner. So again, medyo napapailing dito si Coach Winston Araujo. Mukhang hindi niya na alam ang gagawin, kung ano ba ang magiging adjustments kasi nagkakaroon sila, partner, ng mini run dito, tapos babawiin kagad ng Team Virac. So hindi nila nasusustain yung talaga yung defense na gusto nila mangyari. So titingnan natin if with 1 minute and 48 seconds remaining on the third quarter rather, kung makakabalik pa itong mga taga Karamuran kontra dito sa Virac. But again, sabi nga natin, this early pa rin para dito sa game na ito, and kayang-kaya pa to statistically dito sa game na ito. What a defense is played by number 1 na si Lai Francisco over dito sa lefty na si Salamena Herman. Medyo limited ang minutes itong Salamena compared kahapon. Talaga umiscore din to, but right now I guess wala pa siyang contribution pagdating dito sa Karamuran side. Yes, partner. So medyo mukhang okay naman ito si James Solero, partner, as he troops back to the game. But again, that's another turnover on the part of Team Karamuran. Esmanda misses a 3-point bomb. Suarez with the board. Suarez is rushing. Gives the ball to Salamena. Andy Sural thinking 3. Gives the ball to Salamena. Attacks. Euro. Misses the shot. Binali. Suarez. No good. Basal jump. Ayan na. What pinpoint passing ang meron dito talaga ang Virac talaga, finding their open teammates, and alam naman natin na yun ang maganda doon, kumbaga involve mo yung mga teammates mo, and for sure susuklian din yan ng mga puntos. James Solero struggling to get the ball. Nakuha ni Suarez. Andy Sural, binigay sa ilalim kay Bara. Swatted away by Jap Rasal. Ayan na naman si Ternate. So that will stay again with Team Virac, partner. With 25 seconds remaining on the third quarter. Yes, ayan na. Francisco signaling the triangle play. Pero hindi nag-materialize. Nandun sa number 8 na si Esmande Jake with the ball with 17 seconds remaining sa kanila shot clock. Sarmiento, binigay kay Francisco against 2 defenders. Francisco, Esmande, Ternate, attacks using the left hand, misses the shot. Solero with the board. Outlets to Salamena, pero nandun si Francisco with 7 seconds remaining sa kanila laro. Esmande with the crossover, drops it up to Sarmiento and scores with the buzzer. And grabe, partner, that ends our third quarter with that buzzer beater galing kay kay Sarmiento. And still dominating the game is Virac with a score of 67-49. Yes, partner. So this is an 18-point lead, partner.
na ini-enjoy nitong mga taga-Virac. Again, maganda yung naging recognition nitong mga taga-Karamuran dun sa pagpalit nila, partner, dun sa pag-counter nila ng man-to-man defense against dito sa mga taga-Virac. But again, hindi nila na-sustain. Sayang yung break na iyon. But again, sabi nga natin, nagagandahan dito, mayroon pang isang quarter at kayang-kaya pa na bumalik dito mga taga-Karamuran against dito sa taga-Virac. And kasi syempre dito kasi sa Virac side talagang unpredictable yung scoring kung sino yung babantayan mo. Kanina, Ternate shooting the lights out, kaya naman si Tambuso, and panaka-naka kay Sarmiento, si Buenchempo din also giving the damage for Karamuran. So very unpredictable kasi itong Virac. So ganun kalakas at ganun kalalim ang bench na meron sila. And systematic talaga. Yes, tama. Kung mapapansin mo, may inbound play, may talagang may sila, may ginagawa sila na set up dito. So maganda ang naging preparation nitong mga taga-Virac. But for Karamuran, talagang dapat hindi sila mag-give up body language, talagang laban kung laban. Yes, tama ka dyan. We are now in the fourth and final quarter ng ating laro. Ayan si Sarmiento. What a pass kay Jap Rosal. Natapik. Ang bola mananatili sa white shirts. And now, again, Francisco is calling the triangle play. Binago nila, partner. Ayan na. Sarmiento was fouled in the act of shooting. Kaya pupunta siya sa ating free throw line. Ang ganda nung set up ng four down partner na line inbound play. So maganda talaga ang naging preparasyon nito, partner. Kitang-kita naman natin. So but for now, pasadahan muna natin itong mga leading scorer natin nung nakaraang quarter for Virac. We have Manlangit with 10 points and Ternate, partner, with 18 points na, partner. At sa kabila naman for Karamuran, we have Sural with 17 points, Rosas with 8 points, and Solero with 7. Yes, partner. Usual suspects pa rin on the side of Karamuran. Si Andy Sural scoring at will. And I guess tingnan natin mamaya, pinagpahinga lang. What a shot by Manlangit but misses. That layup, Sarmiento collects the board. Gives the ball to his point guard, si Francisco. Signaling ang play. Esmande is open. Esmande attacks. Swings the ball to Ternate for 3. Kaboom, partner. Grabe naman yung partner. Pagbitaw, sabay tumalikod na. Grabe yung confidence, partner. I guess alam niyang papasok na eh. That is the fourth 3-point field goal made, if I'm not mistaken, or 5. Pero grabe yung partner. Baka talagang ipasok natin yun sa ating top 10 plays of the week. But again, ito, hindi pa din nawawala ng pag-asa itong si Rosas. Talaga, he keeps on attacking that defense ng mga taga-Virac. But again, hindi niya naman kaya mag-isa yan, partner. So dapat may makakatulong siya and dapat may mag-step up dito sa team na ito ng Karamuran. Yes, what a good score on the part of Fuentes. Medyo nakanakaw siya doon, but still, the lead is up to 19, pero manageable pa dahil 8 minutes and 54 seconds remaining pa sa ating laro. Ayan na si Jap Rasal against Solero. Jap Rasal in and out dribble. Tiningnan pa yung defender. Misses the shot. Sarmiento. Tawagan ng over the back foul. Alam niya yon. Once narinig yung pito, talagang galing siya sa labas. Grabe. May possession na si James Solero dun sa bola eh. Ayan na si Manlangit. Guarded by Francisco. Binigay kay Solero. Solero. Ryan Rosas against Sarmiento. This is a mismatch. Rosas powering his way and scores for 2. Yun ang dapat ginagawa nitong mga taga-Karamuran, partner. So alam nila, find that mismatch. So dapat ina-atake nila yan. Yes, tama ka dyan. Si Sarmiento. Jap is in the post. Ternate. Ginugulo ni Sural. So balik ang bola sa mga taga-Karamuran, partner, to have a chance na tapyasan pa yung kalamangan na yan kontra dito sa mga taga-Virac. Yes, naman lang talaga heavily guarded. Hindi na rin nakascore dito sa third quarter. And tingnan natin yung defensive stance si Lai Francisco. Talaga hindi binibitawan si Manlangit. So ayun na, kanina pa hinihingi ni Rosas yung bola, but wala si Soral, pero sayang yung layup na yun.
Kina Francisco gives the ball to Kerman Langit. Binigay kay Esmande for Trey. No good. Ryan Rosa secures the ball. Outlets to Solero. Solero. No good. Francisco with the board. Ayan na si Ternate. Stops for 3. Pops for 3. And makes the 3. Grabe yung partner. Manlangit, babawiin. Yes. What a fake by Kerman Langit. Taupa with the fake. Ayan na, Ternate again. 4-3. Kaboom! Nagiinit na ang mga kamay nito ni Ternate, partner. Grabe. This is the Jeric Ternate show, partner. Yes, and now it's a 20-point lead. Ternate secures the ball. Francisco, a very steady point guard. Waits for his teammates. Taupa. Uh-oh, Ternate for 3. He is filling it! 1, 2, 3. Grabe. Hindi, kanina pa hindi nare-recognize nitong mga taga-Karamuran, partner. So, dapat kanina pa nila binabantayan yan. Tama. First quarter, hindi tayo pinahiya. Sabi nga, he can shoot the lights out. Ngayon talaga, pinapakita niya kung ano ang klaseng laro. Meron itong si Jeric Ternate show. Tama ka, it's a Jeric Ternate show right now. So, hinahayaan lang nila eh. Rosas gives the ball to number 16 na si Fuentes. Short jumper, misses the shot. Manlangit with the board. Ahead is Ternate. Ternate. Oh, he check on the part of Ternate. Natawa siya doon. Tatayo na sana ako. Partner, what a spin. Manlangit. Sural gives the ball to Manlangit. He is still struggling, partner, right now. Yes, partner. O, sabi nga natin, hindi kaya ng isa, dalawang player lang yan, partner. Kailangan ng team effort talaga kung gusto nila makabalik dito sa larong ito. Grabe, partner. As of my count, meron ng 4 na 3-pointers. Yes. Ang Virac dito sa ating fourth quarter. Kaya talagang those types of shot talaga is killing Karamuran right now. Rosas. Again, turnover na naman. Francisco. Again, yung body language, partner ni Rosas, partner, medyo down. So, kaya medyo lumobo na itong kalabangan ng mga taga-Virac dito, partner, kasi medyo down na yung body language itong mga taga-Karamuran dito sa game na ito. Tama ka dyan, partner. Medyo down na nga ang moral nila. Pero still, kasi talagang binasag sila ng ating shooter na si Jeric Ternate. Shooting the lights out. And bago yan, meron tayong report galing sa ating courtside reporter na si Miss Danica. Miss Danica, take it away. Maraming salamat Coach John and Coach Paul. Once again, this is Danica Garcia, your courtside reporter for today's ball game. Kasabay ng init ng panahon ngayong araw ay ganun din ang bakbakan sa matchup battle between Team Virac and Team Karamuran. Sa third quarter game, paunti-unti rin na nakakahabol ng puntos ang kupunan ng Team Karamuran. Kaya naman sa huddle time ng Team Virac, maraming naging reminders to his team players ang assistant coach ng Team Virac na si Coach John Winston Janela. According to him, kinailangan nilang ipasok ang mga veteran players para makounter nila ng maayos ang man-to-man defense. At ang mga batang players naman ay inilaan niya para sa pag-opensa to reach the high advantage between the kupunan of Team Karamuran. Ayan muna ang update dito sa courtside ng Team Virac. Balik sa inyo Coach Paul and Coach John. Yes, maraming salamat sa update. And yun na nga, Gimme must miss again. Ayan na si Francisco. Waiting for his teammates. Yan may halong malas na din, yes, partner, itong mga taga-Karamuran dahil dyan sa mga easy shots na yan na hindi na ipapasok. Ayan na si Taupa. Muntik ng maagaw ang Taupa. Binigay kay Esmande for 3 again. No good, but there is Kerman Langit to secure the possession. Taupa, hands it off to Kerman Langit. No good, Suarez. Salvidar is ahead. Good defense on the part of
Tabuso, ba't natawagan ng foul si Kerman Langit? Yan ang sinasabi natin, partner. That could have been an easy layup for Salvidar. But yun, sabi nga natin, mukhang may halong malas na din, partner. Yes, tama ka dyan. May halong malas talaga. Ayun na si Suarez. Finally, partner. after a long drought talaga nakascore na rin ng Karamuran. And kudos to this guard na si Lai Francisco for being steady kanina. Partner, coming off the bench, hindi na nakabalik si Ryan Regalado dahil sa ganda ng pinapakita nito ni Lai Francisco. Taupa, fakes, Taupa attacks. Block by Salvidar. Grabe naman, partner. 3 against 2. Salvidar stops. Gives the ball to Suarez. Suarez attacks. Good defense on the part of Esmande Jake. Standing his ground dito kay Salvidar. Sayang ng partner. Ayan na si Andy Sural. Rushing, stopping, popping for 3. In and out. Nakakuha ni Suarez ang bola. Salvidar. No good. Talagang malas, partner. Kaya na partner ang pandiid. Pinasok na si Sherwin Tabuso. And si number 25 na si PJ Ducor again to secure a good defensive play dito on the side of Iraq. Yes, partner. So, ayan, at the 3-minute mark of the fourth quarter, we can say, partner, na medyo slim na yung chance ng mga taga-Karamuran dito, partner, with that kind of lead na tinatamasa nitong mga taga-Virac dito. And again, look at that body language, partner. Parang ayaw ng dumipensa. Tama ka dyan si Tabuso with the Euro. Number 29, Jeffrey Villar. First personal foul, 17 foul. And batiin ko raw ang ating kaibigan and kasamahan dito sa team na si Russell Siat. Si Kagawad, Russell Siat. Magandang hapon sa iyo, kaibigan. And batiin ko na rin ang aking kaibigan na si Michael Asado is watching right now. Mike, salamat. And we have substitution. Si number 24, Sarmiento JR, pinasok, pinalitan. Si Kerman Langit who's been struggling all day doon sa bola. Pero maganda yung pinakita sa atin yan ng opening game, opening quarter, partner. Pero medyo nag-struggle siya nung nadepensahan siya, partner. Yes, and si Salvidar crosses over. Esmande with the steal. Esmande is rushing talagang inamalas pa. Pero good defense despite nag-turnover siya. Salvidar gives the ball to number 29, drops it up to James Solero. Oy, what a miss. Ayan na si Tabuso. Esmande. Tabuso, corner 3. What grabe naman itong player na to. Si Sarmiento talagang he has a nose for the loose balls. Yung mga 50-50 balls talaga nandun siya to grab those rebounds. 14 seconds to shoot. So, ayan na itong mga taga-Virac. Good pass on the part of Ducor to Tabuso. And another steal. Ito ni Ismendi. So, medyo partner, ano na talaga yung body language ito ng mga taga-Karamuran. We are now in the twilight zone ng ating huling yugto. Telierba, what a steal. Ayan na si Suarez, attack Suarez. Wala talaga, partner. I guess that is the story of our game. Talagang hindi pumapasok yung mga good shots and open shots. Ayan na si Tabuso, again Tabuso. What a pass kay Sarmiento. What a pass, Tabuso connection. Ay. Yes, that is the story, partner, right now. And I guess talagang ubusin na lang ng Virac ang oras. Ducor gives the ball to Tabuso. 4-3. No good. Sarmiento with the board. 10 seconds to shoot. 59 seconds.
We have 54.5 seconds sa ating huling yugto. The score is 58-87. I guess So hintayin na lang natin partner yung final score dito. is in the books. W for Virac. Yan na si Tabuso with the floater. Yan ang partner. That sets the game. Alam naman ang systematic Virac against this pesky Karamuran. Nanalo ang Virac. And we're just waiting for the final buzzer. And syempre, itong larong ito ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng ako Bicol Party List. Katabang nakasuot pa si Congressman Jill Bongalon. Maraming salamat. E naputukan ang 24-second shot clock violation. Pero I think they will just call out na partner yung game na natin. Kasi talagang maganda yung pinakitang performance itong mga taga-Virac dito sa game na ito. And at the early stage of the game partner, kaya naman sumabay nitong mga taga-Karamuran. Kaso yun na nga, nung talagang nagtrabaho na itong mga veterano nitong taga Virac, talagang umalagwa na itong team ng Virac kontra dito sa team ng Karamuran. So hihintayin na lang natin partner yung ating kasurog player of the game again. So panalo dito itong Team Virac kontra dito sa team ng Karamuran. Yes, tama dyan. Marami tayong candidates for our kasunod best player of the ball game dito sa side ng Virac. Nandyan si Ternate, nandyan din si Buenchempo, si Tabuso, and syempre si Kierman Langit din is also a candidate. Pero tingnan natin kung sino ang hihiranging kasurog best player of the ball game. Yes, partner, pero sabi nga natin maganda talaga yung naging preparation nitong ating Virac partner with those kind of game. And again, very lucky sila to have those pieces partner na talagang mga veterano. And sinamahan mo pa ng mga ibang mga bata na talagang nagpe-perform din dito sa team na ito. For team Karamuran, this is their second loss. So, but again partner, mayroon pa sila I think dalawang game. But again, kudos pa rin dito sa team na ito kasi talagang nakita naman natin nung first game nila and today na talagang kaya nila makipagsabayan dito sa liga natin ito. Yes, tama ka dyan. And syempre, maraming salamat sa nagpunta sa ating venue. And syempre, maraming salamat din sa ating mga bossing. Congressman Saldico, Congressman Jill Bongalon, and ating buting commissioner, si Commissioner Roy Rivera, ang kanyang kapatid na si Guido Rivera. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa aming liga. Yes, partner yan. Again, may mga laro pa po tayo ngayong gabi. So, mayroon pa tayong dalawang game. So, kung gusto nyo po pong humabol dito sa Virac Sports Complex at manood, welcome po kayo dito sa Virac Sports Complex for another 2 games pa ngayong gabi. Yes, dalawang laro pa. And after this, bukas ata may laro pa din. Yes, partner, may laro pa. Tuloy-tuloy, kaya maganda. And mukhang pahinga lang natin ng Wednesday. But the rest of that is talagang tuloy-tuloy itong laro natin dito sa Virac Sports Complex. Yes, ating mga late tuners nanalo. Kanina sa ating first game is yung team ng Bato. Bato nanalo over kontra sa team ng Baras, partner. Yes, and ito naman ating second game. Nanalo ang Virac dito sa Karamuran. And syempre again, the name is Wadi John Bachiller. And si Coach Paul Sepe, ang aking kasama, bringing you this good and quality league dito. Hatid sa inyo syempre ng ating mga Bicol Party List katabang nakasurog pa. And while waiting kung sino ang hihirangin kasurog best player of the ball game, yun na nga, batiin ko lang ang lahat ng mga nanonood sa atin dito sa live. And meron tayong mga social media platforms, meron tayong Representative Saldico page, Ako Bicol Online TV, meron tayong TikTok partner, yes, TikTok. Meron tayong YouTube channel na pwedeng makita yung mga replays from previous legs, Albay Leg, Camarines Sur, Cam Norte, and dito pwede natin hanapin nyo lang yan and paki-like and paki-share na rin. Tapos meron tayo partner, di ba yung documentaries natin? Yes, may mga documentaries tayo na lumalabas din. So makikilala nyo pa yung mga players per province na talagang tumatak sa mga legs na yan. So hindi lang siya kasi more on basketball, partner. That documentary is all about also life. So ayan na, partner. So puntahan na natin at
ating kasurog player of the game. Kasama, if I'm mistaken, si Danica. So, again, may mga laro pa po tayo. Danica, take it away. Thank you so much, coaches. We are now done with today's matchup between Team Karamoran and Team Verac. Right beside me is the kasurug player of the game, Mr. Jeric Tarnate, wearing jersey number 11, who gained 30 points, 2 rebound, and 2 assists. Alam mo, halos lahat ay napawaw at nagsipalakpakan talaga at may kasabay pa yung hiyawan kanina sa mga the moves mo at sunod-sunod na 3-point shoot. At syempre, sa super intense na labanan mula sa iyong team, ang Team Verac versus Team Karamoran. At ngayong na araw ay ikaw yung isa sa mga itinanghal na kasurug player of the game. Sa tingin mo, Mr. Jeric Tarnate, ano nga ba yung naging edge mo sa mga kagrupo mo sa pagsungkit ng pwesto as kasurug player? Unang sa lahat, training, conditioning, at sa coaches. Yun lang po. Ayan, maraming salamat. Ngayon po ba, Sir Jeric Tarnate, may nais ka po bang batiin? Go ahead. Unang-una sa lahat, binabati ko yung girlfriend ko nasa Saudi. At saka yung mga Red Boys dyan. At saka yung mga teammates ko. Salamat. Thank you so much, Sir Jeric Tarnate, sa pag-share sa ating mga viewers at sa lahat ng mga Ako Bicol Cup fans ng inyong experience ngayong araw dito sa Day 3 ng Ako Bicol Cup Catanduanes. And that concludes our matchup between Team Karamoran and Team Verac for today's ball game. Again, congratulations Team Verac for winning today's matchup battle. Thank you so much din sa lahat ng mga nanood dito sa Verac Sport Complex at sa lahat ng viewers natin sa ating mga social media platforms sa Facebook, TikTok at YouTube channel ng Ako Bicol. Ayan lamang ang latest update dito sa courtside at muli kaming magbabalik maya-maya lamang dito sa Verac Sport Complex para sa Day 3 ng Ako Bicol Cup Catanduanes 2023. Once again, this is Danica Garcia, your courtside reporter. Diyos mabalos, mga kasurog. Kasama tropa at barkada.